Sobrang ganda talaga mga kaisda no pag laretail. Kasi nga diyan mo makikita yung mga sword, yung mga dorsal, kaudal So sobrang haba talaga ng mga fins nila. mga kaisda, no? So, mga kaisda, pag-uusapan po natin ngayon mga kaisda is about sa ating pag-breeding ng ating mga alagang laritel po ako at mga kinds of sorted na laritel. So, mga kaisda, no? Kung ano nga ba ang dapat ating i-pair sa kanila? So, mga kaisda, at abangan nyo mga kaisda at huwag nyong kalimutan mag-subscribe at munitin yung notification bell para pipin kayo sa kayo mga bagong video. So, mga isda, uh, panuorin panoorin nyo ito hanggang sa dulo. So, maraming salamat mga isda no, at God bless us all. Mga kaisda, ito po yung tinatawag nating sword tail, larry tail mga kaisda, no? Yan. So, sobrang ganda talaga mga kaisda, no? Pag larry tail. Kasi nga, dyan mo makikita yung mga sword, yung mga dorsal, caudal so, sobrang haba talaga ng mga fins nila so, yan mga kaisda no o baka nagtaka kayo mga kaisda ha baka akala nyo swordtail din yung nasa likod, hindi ha yan po ay background lamang mga kaisda no, para makita talaga yung ating uh, swordtail sa loob ng aquarium so, yan po ay Chubon king yata yan, pero balik tayo sa swordtail mga kaisda no So mga guys da uh, advice ko lang no. So advice ko lang sa gusto mo ng ating mga laritail. Uh, wag sana laritail yung i-pair nyo or i nyo sa inyong mga laritail na female. So ipapakita ko lang muna yung ating mga female. So yan po yung female siya. natin na black. Siya. Yan. Oh, so, yan no. No. So, ito yung mga male nila. Yan. So, ito din ay male. Yan. So, may red blood na male at saka may female din, no? So, sa loob nito is black at kuhako at saka red blood. So, yan mga kaisda, no? Hindi naman talaga ako na mamarunong mga kaisda, no? So, ina-apply ko lang at sana may matutunan kayo at sana din maniwala kayo sa akin pero pag hindi naman kayo maniwala is nasa sa inyo naman din yon kasi nga ang akin lang sinasabi is based lang po sa aking na experience mga kaisda so ina-apply ko lang at para may matutunan din kayo mga kaisda no so ano nga ba yung tamang i-pare sa kanila mga kaisda no So para sa akin mga kaisda no? uh, single sword po yun ang dapat ipares natin sa ating mga laritil. Kasi nga yung laritil mga kaisda is eh, sobrang haba po talaga ng kanila mga pinsay sa ibaba. So yan hindi, hindi ko lang exact masabi yung anong tawag dun is nakalimutan ko mga kaisda no? Pero yan talaga mga kaisda no. So ang ginagamit po nating pang breed talaga sa kanila mga kisda, no? Para mas madaling mabuntis yung ating mga alagang laritil. So, mga kaisda, no? Ha? ito po talaga yung ginagamit natin. Dapat, yan. Yan po ay tatawag natin single serve mga makisda no? Yan. So, kung gusto mong mag-crossbed, is okay naman din. Pero, mas maganda pa din yung tinatawag natin hindi crossbed. Yung may pure talaga. So, kung gusto mong mayroon kang black is i-crossbreed mo, di, uh, mo dito, i-pair mo sa black at saka yung kwako, i-bed mo naman sa kwako at saka yung red, i-bed mo naman din sa red para mas maganda. Pero kung gusto mo talaga yung mag-crossbreed ka is nasa sayo yun mga kaisda, no? Pag mag-crossbreed kasi is iba-iba yung kulay yung lumalabas. Pero mas maganda din yun kasi unique mga kaisda, no? So, mas marami kang ma-explore ng mga kakaibang kulay. So, mga kaisda, no? ah, uh, ito po yung sinasabi ko talaga, mga kaisda, no? Hindi po talaga ako na marunong. ah, uh, yung akin lang, i sinishare ko lang talaga yung aking mga na-experience para may kaunti din kayong matutunan Uh, mga kaisda, no? Uh, nyong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para update kayo sa aking mga bagong video. Yan mga kaisda, maraming salamat at God bless us all.